naman kasi. Ang papangit nyo. Mayat ka naman eh. Feeling mo. Sabi Hindi pwede yun, be. Nabasa ba talaga? Hoy, Tado. Oo, hila ko. Oo, hila ko. Tignan mo, Ace. Nigel, hila ko. Hila ko. Lola. Hila ko, Nigel, Nigel, hila ko. ka. Nigel, hila Pangit ko. kambing, mukhang ko rin. Hila ko. Kumusta naman yung mukha mo? Nigel, hila ko. Oo. Kamusta naman yung Matanda na nagdala ng pala. gandang lahi? Maganda, sabi ni Army. Maganda, ikaw ano? Eto. Itong dalawa to. Pangit mukha ni mo. Ang tawag yung mukha mo. Huwag may gahiya ka mukha Mukha Tita yun. Pepe ka. Mukha Tita Pepe. Ayun yan. Ow! Sikip naman natin. Sige pa. Tama binibenta ko ay foods. Dapat doon na lang ako tita eh. Ayaw ka maniwala. O, ayan to. Ayun, di ba yung... Ano ba? Gusto mo umupo lang ang upuan? Tama na, huwag mo nang buksan. Lang. Kapalo kita. Kailan pinatin ko kung Sama ka ba? inaabot kasi to. Tita, dapat kumandong na lang. Gagalit eh. Ang Zel. Diba? Zel. Nakatakal na naman yun. Ay. Kasi Oh, di ba? Sila lang. Oo nga eh. Si Brian hindi na pinasama. Nalagay. Game time. Ay, hindi. Game na Sugtay. Eh, dito na lang tayo. Hindi, Ayoko dyan. ka na. Pa yan. Kaya, hindi, baka naman tumapon yun. Nagsalita ka na pala. Sino? Nakita mo si Dali ka Brian? na. Ha? Nakita mo ba si Brian? Ayan nga, oh! Nangalis na. Ha? Hindi mo sinabing hindi na lang siya kasama? Sinabi na nga dito.